lang, meron na tayong makikita. Napaka-simple. 1,000 pesos, marami na ho tayong magagawa dyan. Mabibenta, dodoble pa. Napakadali. It doesn't need to be expensive talaga mga mommies. Pero ito, ano nga ba ang top 3 na negosyo this summer? Naku, ayan, nag-survey kayo mga mommies. At ang top 3 na negosyo ngayong summer ay ito. Number 1 ay ang food. Food such as ice candy, halo-halo, snow cones, barbecue, sandwiches, lahat. Ayan. Since summer naman, i-grab na natin yung opportunities mga mommy, di ba? Ayan, ang halo-halo pwedeng gawin sa tapat ng bahay natin, di ba? I remember nung bata ako, naghahalo-halo ang auntie ko sa tapat ng bahay namin. Oh, yung mga barbecue, kung may masarap yung recipe, why not? Pinakasimple, ice candy lang, just one. Pwede gawin yan. Second is yung mga soap making. Ayan, yan ang second natin mga mommies. Kasi po ngayon, meron tayong mga may mga binibigay ang ating munisipyo na mga free classes sa mga barangay ng soap making. So yan mga mommies, alam nyo, libre po yan. Grab nyo po yung opportunity, attend their seminars. Tapos, ayan, alam nyo po, ang paggawa ng sabon, napakasimple. Pwede nyo gawin sa inyong bahay. Ayan, meron tayo dyan, makikita nyo minsan. I think they have in Sinait yata. Actually, pati in San Ildefonso, they actually produce soaps, fabric softener, dishwasher. Ayan, o diba? Magkaroon pa kayo sa sarili yung line of soap. Top 3, anong pangatlo? Ayan, ang pangatlo, syempre, ang online business. Napakadali mga mommies. Alam niyo po, ito yung trend na ngayon the online shopping. Kasi karamihan po ng mga tao ngayon, they don't have time, lalo na actually sa Manila, sa ibang parts ng Philippines. Karamihan, lalo na sa mga sa syudad, they don't have time to go sa mall or, napaka-convenient kasi na when you go shopping, online na lang. Tapos, ang puhunan nyo lang dyan, mommy, syempre, kung may computer kayo, internet, tapos, camera, diba? Kung ano yung ibebenta nyo. Like, for example, shirts or dresses or whatever na yung product nyo, pwede nyo siyang i-sell online. Kailangan nyo lang ilagay yung contact numbers nyo. Syempre, you have to have your own bank account para doon nila ipapadala yung pera na pambayad or GCash o Western Union. Ayan, doon sila magpapadala. Ganun po, that's how online shopping or business works. Actually, alam nyo po, sa totoo lang, ang online businesses, very, ngayon to, talagang kumikita. You know why? Kasi wala kayong binabayarang renta as compare sa mga nagre-renta sa mga malls or buildings or establishments. Ayan, less na ho sa inyo yon, less sa puhunan nyo na, less sa expenses nyo, kumbaga. Kasi, diba, mas konti na lang yung pwede nyong ipatong. Kumbaga, mas lesser pa kayo kung tutuusin sa mga binibenta sa mall. Or, basta kayo po, kung ano ang mga pwede nyong ibenta online, why not? Go online. Kasi eto na ho ang trend ngayon. And, gusto ko lang magdagdag kahit wala na to sa ating top 3, garage sale. Naku mga mommies, alam nyo, I love garage sale. You know why? Kasi, first and foremost, nababawasan yung mga butingting natin sa bahay, di ba? Kung hindi na natin ginagamit ng 1 year, it's time to give it to the charity, give it to others, or you might as well sell it para meron tayong pinagkakakitaan, di po ba? Kasi kesa nakatambak lang dyan, 1 year, 2 years lang nandyan, hindi naman natin nagagamit, di ba? Kung hindi mo rin lang ibibigay sa charity or whatever, benta mo na lang, why not? Kasi sa totoo po ngayon, kahit sa online shopping, very ngayon yun, yung pre-loved items, lalo na if it's, hindi naman siya sira, or hindi naman siya, alam niyo yun, some people, they mas gusto nila yon yung pre-loved items. You know why? Kasi, mas mas alam mong safe. Kumbaga, ibig ko sabihin, like, kunwari, ako, when I sell my old stuff, di ba? Para at least, alam ng mga friends ko, kung sinong interested na friends or buyers na, galing sa akin yun. Kumbaga, okay. Kasi, compared to the, yung mga ukay-ukay, hindi tayo medyo sure kung saan galing itong damit na ito. Or whatever. Pero, no offense po sa mga nag-ukay-ukay, okay dyan. Bumibili rin ako sa ukay-ukay. Pero, I'm just saying that, diba, instead na nakatambak na lang, and all that, might as well, pagkakitaan na lang natin. Or, kung di rin lang ibigay sa charity or to other relatives and family, might as well, benta na lang natin mga mommies. At least, magagamit pa ng ibang mga tao yan. O yan. At,
madadagdagan ng space nyo sa bahay. Yun ang pinakamagandang may dudulot nun eh. Mababawasan ng clutter sa bahay, kumbaga. Yes, ayan po mga mommies. Ay, nako, more on small businesses po sa pagbabalik ng Mom's World.